Mula sa unang lokal ng Iglesia ni Cristo dito sa Punta Santa Ana, Maynila, ang Iglesia ay lumaganap sa lahat ng lalawigan ng Republika ng Pilipinas. Ngayon ay nakatatag na ang Iglesia ni Cristo sa mahigit na 70 mga bansa at teritoryo sa buong mundo. Ang mapapanood po ninyo ngayon ay isang maikling pagpapakilala sa Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo ay isang organisasyong pangrelihiyon na ang tanging saligan ng pananampalataya, aral at mga gawaing ukol sa paglilingkod sa Diyos ay ang Biblia. Wala itong inimbentong mga aral na pangrelihiyon. Mga mahal po naming taga-subaybay, sa Biblia o banal na kasulatan, nakasulat ang mga salita ng Diyos. Sapat po ang nakasulat sa Biblia upang ang tao ay maging sakdal, maturuang lubos sa lahat ng gawang mabuti at maligtas. Ganito po ang ating matutunghayan sa 2 Timoteo 3:15-17 na turo ng Biblia. Mula pa sa pagkabata, alam mo nang ang banal na kasulatan ay nagtuturo ng daan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananalig kay Kristo Jesus. Lahat ng kasulat ay kinasihan ng Diyos at magagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagpapabulaan sa maling aral, sa pagtutwid sa likong gawain, at sa pag-akay sa matuwid na pamumuhay. Sa gayon, ang lingkod ng Diyos ay magiging handa sa lahat ng mabubuting gawain. In the Church of Christ, the answer is always read from the Bible, never the opinion of the minister. Even in the worship services, in the Bible studies, or even a general question. Everything and any questions asked, like there's a lot of people there, and there's a lot of people asking him questions, and every answer was by the Bible. Every question, he'd even stall for a little while and, he'd look for the proper answer and he'd come out with exactly the answer that everybody wanted to hear and it really impressed me. Like, everything is by the Bible. Mi è molto piaciuta la storia della Chiesa di Cristo, il modo in cui vengono dette le cose in modo chiaro perché vengono lette dalla Bibbia. The way the minister gave out the message. There were no opinions, no personal opinions. It was exactly from the Bible, which I had yet to hear from any church that I had ever been to. It was pretty interesting that he would read from the Bible, the scriptures, ask a question, get his answer right there, and leave it at that. Kapatid na Arnel, ang isa po sa itinatanong sa atin ay kung bakit daw po wala tayong mga aral o gawaing pangrelihiyon na ibinatay natin sa mga tradisyon o kaya po ay sa mga katang-aral ng tao o mga kinatha na aral ng konsilyo. Kapatid na Matt, napakaganda ng katanungan yan. Ang Iglesia ni Cristo ay hindi sumunod at hindi sumusunod
sa mga aral o tradisyon na kinathalan ng tao sapagkat ang mga ito ay labag sa aral ng ating Panginoon Diyos. Mahigpit ang tagubilin diyan ni Apostol Pablo. Ang sabi niya, sa amin ay mga tuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat. Yan ay nakasulat sa 1 Corinto 4:6. Paano po, kapatid Arnel, kung hindi po sundin ng tao yung aral na yan ng ating Panginoon Diyos sa pamamagitan ng mga apostol, sapagkat naniniwala nga po ang iba na hindi raw humahalaga kung yun ba'y aral ng tao, kundi ang mahalaga daw po, yung paglilingkod na yon patungkol naman sa Panginoon Diyos. May pasyana dyan ng Biblia. Walang kabuluhan ang paglilingkod ng tao sa Diyos kung ito ay nakasalig lamang sa utos at aral ng tao. Yan po'y nakasulat sa Mateo 15:9. Nananalig ang Iglesia ni Cristo na ito ang restoration o pagpapanumbalik sa orihinal na Kristyanismo. Itinataguyod nito ang paghahatid sa tao ng Ebanghelyo ng Panginoong Hesukristo at higit sa lahat ay ang pagtuturo ng paraang ginamit ng Panginoon sa pagliligtas sa tao. Narito sa Quezon City, sa Pilipinas, ang tanggapang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Itong pinaka-nerve center ng Iglesia, na sa kasalukuyan ay binubuo ng mga kaanib mula sa iba't ibang lahi, sa iba't ibang bansa sa daigdig. Dito umuugnay ang lahat ng lokal at distrito ng Iglesia sa buong mundo. Sapagkat ang pamamahala sa Iglesia ni Cristo ay sentralisado, tulad din ang pamamahala sa Iglesia ni Cristo noong unang siglo. Madalas din pong itanong sa atin, kapatid na Arnel, kung sino raw po ang tunay na Diyos na kinikilala ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Mga mahal po naming televiewers, ang Iglesia ni Cristo ay sumasampalataya na iisa ang tunay na Diyos. Wala pong iba kundi ang Ama na lumalang ng lahat. Sa pahayag ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 8:6, ang sabi niya, iisa lamang talaga ang Diyos, ang Ama na lumalang ng lahat. Sa katotohanan ito, kapatid na Matt at mga mahal po naming taga-subaybay, walang lugar si Hesukristo upang maging tunay na Diyos sapagkat siya'y anak. Ang banggit niya, ang tunay na Diyos, ang Ama na lumalang ng lahat ng bagay. Ganito rin ang pahayag ng ating Panginoong Hesukristo sa isang pagkakataon nung siya'y nandito pa sa lupa. Ang sabi niya, pagkasabi ni Hesus nito, tumingala siya sa langit at nagsabi, Ama, at ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila, ikaw na kaisa-isang tunay na Diyos. Yan ay nakasulat sa Juan 17:1-3. Sa mga talatang ito ay hindi lamang ipinakilala ni Kristo na iisa ang tunay na Diyos, ang Ama na nasa langit, dito'y ipinakita pa niya na hindi siya ang Diyos, na iba siya sa tunay na Diyos. Kaya ang tunay na Diyos na itinuturo ng Iglesia ni Cristo ay hindi Trinidad o isang Diyos na binubuo ng tatlong persona. Hindi rin po katulad ng maling paniniwala ng iba na ang Diyos ay siya ng Ama, siya pang anak, siya pa rin ang Espiritu Santo. Walang ganyang nakasulat sa Biblia. At kung sasangguniin natin, ang mismong pahayag ng iisang tunay na Diyos, ang Ama na nasa langit, ang sabi niya, may Diyos baga liban sa akin, ako'y walang nakikilalang iba. Yan ay nakasulat sa Isaiah 44:8. Ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay napangangasiwaan at napangangalagaan saan mang dako sila naroon na may nakatatag na lokal ng iglesia.
Sa gawaing ito, ay katulong ng pamamahala ng Iglesia ang libu-libong ministro, manggagawa sa Iglesia, at iba't ibang may tungkulin, mga diakono at diakonesa, katiwala, kalihim, tagasuri, ingat yaman at iba pa. Kasama rito ang mga may tungkulin sa pagsamba ng kabataan. At sa mga kapisanan ng Iglesia sa iba't ibang lokal sa buong mundo. Binasa po ninyo kanina, kapatid na Arnel, na ang Ama ang iisang tunay na Diyos. Itinatanong din po nila sa atin, ano naman daw ang ating pagkilala o pagkakilala sa ating Panginoong Hesukristo? Gaya ng iyong nalalaman din, kapatid naman, ang pagkilala ng Iglesia ni Cristo sa ating Panginoong Hesukristo ay kung papaano siya ipinakilala ng Biblia. Si Hesukristo ay tao sa kanyang likas na kalagayan. Subalit, ginawang Panginoon at tagapagligtas. Batay sa gawa ng mga apostol, 2:36 at 5:31. Pakatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus na inyong ipinako sa krus. Siya'y pinadakila ng Diyos ng kanyang kanang kamay upang maging prinsipe at tagapagligtas. At upang pakinabangan ng tao ang pagiging tagapagligtas ng ating Panginoong Hesukristo, itinayo niya ang kanyang iglesia. Yan po'y nakasulat sa Mateo 16:18. Ayon kay Apostol Pablo, ang iglesia ay katawan ni Kristo at siyang tagapagligtas nito. Nakasulat po yan sa Efeso 5:23. Itinuro rin ng mga apostol na siya'y taong tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Yan ay nakatala naman sa unang Timoteo 2:5. Bukod dito, mga mahal po naming televiewers, ang ating Panginoong Hesukristo ay pinadakila ng Diyos at ipinag-utos sambahin. Batay sa Filipos 2:9-11. Inilagay siya sa ibabaw ng lahat ng mga nilalang at mga pamunuan. Efeso 1:20-22. Subalit, pagdating po ng takdang panahon, ay paiilalim o susuko naman ng ating Panginoong Hesukristo sa Diyos. Batay po sa 1 Corinto 15:27-28. Sapagkat ang Diyos, ang Ama na lumalang, ay sumasa ibabaw ng lahat. Efeso 4:6. Ang Iglesia ni Cristo ay nagsimulang lumaganap sa ibang bansa nang ito ay nakarating sa malayong kanluran sa Hawaii at California noong Hulyo 1968. Lumaganap ang Iglesia ni Cristo sa iba't iba pang estado ng Amerika. Dumami ang mga kongregasyon ng mga mananampalataya. Thank you.
Ang pagsamba ng Iglesia ni Cristo ay may mga pag-awit. May mga panalangin. May pagtuturo ng mga salita ng Diyos. Ang pag-asa, ang pagtitiwala sa magagawa ng Diyos. Batay sa 1 Corinto 14:26. Bahagi rin ng pagpupuri o pagsamba sa Diyos ng Iglesia ni Cristo ay ang pagkakaloob ng mga kusang handog. Hebreo 13:15-16. Walang mga imahe na dinadalanginan o sinasamba ang Iglesia ni Cristo sapagkat ito'y ipinagbabawal ng ating Panginoon Diyos. Sa gawa 17:29 ay ipinahayag ni Apostol Pablo ang ganito, yamang tayo ngay lahi ng Diyos ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Upang matupad ito ng buong kabanalan at kaayusan, ay sinusunod ng Iglesia ni Cristo ang ipinag-uutos ng Diyos sa kanyang bayan na pagtatayo ng gusaling sambahan. Ito ang templo sentral ng Iglesia ni Cristo dito sa Quezon City. Ito ay nasa loob ng Iglesia ni Cristo Central Compound. Nasa tabi nito ang gusali ng College of Evangelical Ministry, ang paaralan ng mga nagmi-ministro sa Iglesia ni Cristo. Ito po ang dahilan kaya nagpapatayo ang Iglesia ni Cristo ng mga gusaling sambahan. Ipinahayag ng Panginoon Diyos noong pamanguna, dito po sa Hagay 1:8. Magsiahon kayo sa bundok at mangagdala ng kahoy at mangagtayo kayo ng bahay at aking kalulugdan at ako'y luluwalhati, sabi ng Panginoon. Ipinahayag naman ng ating Panginoong Hesukristo ang ganito pong mga pangungusap batay po sa Juan 14:12. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ang sa akin ay sumasampalataya ay gagawin din naman niya ang mga gawang aking ginagawa at lalong dakilang mga gawa kaysa rito ang gagawin niya. Ang pagtatayo ng mga gusaling sambahan ay isa sa mga dakilang gawa batay sa pagtuturo ng banal na kasulatan sa 2 Kronika 2:5. At ang bahay na aking itinatayo ay dakila, sapagkat dakila ang aming Diyos. Bumangon din ang iba pang mga gusaling sambahan at iba pang proyekto ng Iglesia sa Pilipinas at sa iba't ibang bansa.
Marahil po, kapatid na Arnel, ay makabubuti na ipahayag din po natin sa ating mga tagasubaybay kung bakit po ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay nagpapahalaga sa pagsusugo ng ating Panginoon Diyos. Bakit kailangan pang tanggapin ang karapatan ng sinugo ng Panginoon Diyos at ng ating Panginoong Hesukristo? Ang Apostol Pablo ang nagpahayag sa Roma 10:15 ng ganitong mga pangungusap. At paanong makapangangaral ang sinuman kung hindi siya isinusugo? Ang Biblia o ang Ebanghelyo ay hindi isang bukas na aklat, kundi ito ay inilihim o itinago ng Diyos sa hiwaga. Yan ay ating matutunghayan sa Roma 16:25. Na kung ang Ebanghelyo o ang banal na kasulatan ay pangahasang pag-aralan ng mga taong hindi naman sugo ng Diyos, ay hindi siya makararating sa pagkaalam ng katotohanan. Batay po sa 2 Timoteo 3:7. Ang mga ganitong tagapangaral at ang mga naakit nila ay kapwa mapapahamak. Batay naman sa pagtuturo ni Apostol Pedro sa 2 Pedro 3:16. Kaya maging sa pangangaral po ng mga naunang lingkod ng Diyos ay itinuro nila na marapat sumangguni ang tao at hanapin niya ang katotohanan sa sugo ng ating Panginoon Diyos. Malakias 2:7. More amazing to me about the angel from the Far East being the Philippines, as well as everything in Revelation that has to do with that. The time, the half an hour of silence, which represented the exact amount of time between World War I and World War II, which is when the church was established. All these things couldn't have been coincidence to me. I never in my life knew there was actually a prophecy in the Bible. So when they started talking about the prophecy, and when the teacher that was indoctrinating me would explain it to me, and I had a lot of questions because I had never heard it before. I would die for the church because it is the true church, and I have a lot of peace in my life now because of the church. Brother Manalo, Felix Manalo is the last messenger. Then I know how is the situation of the world now. If you look into the scriptures, you look in the Old Testament, you look in the New Testaments, they all messengers. The Bible speaks about messengers galore. The prophets are messengers of God. The angels, they are messengers of God. The New Testament, even the apostles, in a way, are commissioned by Jesus, are messengers of God. So why should not there be a messenger also coming from the Philippines? Especially if the scriptures speak about it, that the messengers in the last days will come up from the islands far in the east. When I learned about Brother Felix Milano, I believe that God had messengers. I believe that God uses messengers to teach us. I believe that you can read the Bible inside out and upside down, and you're not going to be able to make sense of it unless you're a messenger. Pangunahin din pong itinuturo sa mga umaanib at kaanib na sa Iglesia ni Cristo ang tungkol sa pag-iibig ang magkakapatid, batay po sa Mateo 23:8 at 1 Pedro 2:17. Na ang mga katotohanan ito na nakasulat sa Biblia ay sinisikap po na matupad ng mga kaanib sa Iglesia. Tinutupad din dito ang pag-ibig sa kapwa-tao kahit hindi po kaanib sa loob ng Iglesia. I'm very impressed with the doctrine to where Iglesia, if two people who are Iglesia have a problem, it's not solved by man's law, it's solved by God's law. But if they had a problem with another Iglesia member, it would go to administration to sit down with the people, to be reasonable, to look at God's law, and to have it resolved in that way. And that's what impressed me a lot too.
Ang salitang iglesia ay hango sa salitang Griego na iglesia, na ang kahulugan ay kalipunan ng mga tinawag. Ito ang salitang tinawag ni Kristo sa organisasyong itinayo niya na dapat pasukan ng mga taong nagnanais na iligtas niya. Ang isa sa mga pangunahing pananagutan ng mga kaanib sa iglesia ay ang pagbabagong buhay, sapagkat ang mga tunay na kay Kristo, ayon kay Apostol Pablo sa 2 Corinto 5:17, ay bagong nilalang na. Ipinahayag din ni Apostol Pablo sa kanyang mga napangaralan ng salita ng Diyos ang mga katangiang dapat nilang taglayin. Dito po sa Efeso 4:21-24, ganito ang turo ng mga apostol. Kung talagang pinakinggan ninyo ang aral niya at naturuan kayo ng katotohanan na kay Jesus, iwan na ninyo ang dating pamumuhay. Magbago na kayo ng diwa at pag-iisip, at ang dapat makita sa inyo'y ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos, kalarawan ng kanyang katwiran at kabanalan. Ito po ang patuloy na itinuturo sa mga kaanib sa Iglesia ni Kristo, ang matuwid na paraan ng pamumuhay. Mga mahal na taga-subaybay, ang iglesia ay nagsimula nang itatag ito ng ating Panginoong Hesukristo noong unang siglo. Sinabi po ng ating Panginoong Hesukristo sa Mateo 16:18, "At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan." Bagaman nagsimulang isang munting kawan, ang iglesia noong unang siglo ay lumago. At lumago ang salita ng Diyos at dumaming lubha sa Jerusalem ang bilang ng mga alagad. Ang iglesia na itinatag ng Panginoong Hesukristo ay tinawag ng mga apostol na sunod sa kanyang pangalan. Iglesia ni Kristo ang pangalan ng iglesyang ipinangaral ng mga apostol. Ang iglesia ni Kristo ay nagsimulang ang mga kaanib ay pawang mga lahing Hudyo. Sa panahon din ng mga apostol, noong unang siglo, ito ay lumaganap sa mga bansa na ang mga mamamayan ay hindi mga Hudyo, kundi mga Hintil. Sa pahayag po ni Apostol Pablo sa Galacia 1:22, ay binabanggit po ang pangalan ng iglesia na nasa Hudea. "Hindi pa ako kilalang personal sa mga iglesia ni Kristo sa Hudea." Nakarating din po ang iglesia sa Antioquia ng Syria. Dito po unang tinawag na mga Kristiyano ang mga alagad o mga kaanib sa iglesia ni Kristo. Ganito po ang nakasulat sa Gawa 11:26. "Sila'y nakisama sa iglesia at nagsipagturo sa maraming tao, at ang mga alagad ay pinasimulang tawaging mga Kristiyano sa Antioquia." Sa Roma 16:4-16 ay binabanggit po ang pangalan ng iglesia na kinabibilangan ng mga Hintil, na natawag din po sa loob ng iglesia. Ganito po ang ating matutunghayan: "Sa kanila'y hindi lamang ako ang nagpapasalamat, kundi naman ang lahat ng mga iglesia ng mga Hintil. Magagbati ang kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo." Kaya pinatunayan po ng mga apostol na ang mga tinawag o mga unang kaanib sa loob ng iglesia ni Kristo noong unang siglo ay mga lahing Hudyo at mga lahing Hintil. Yan po ay nakasulat sa Roma 9:24. Ganito po ang ating matutunghayan: "Tayo ang mga taong iyon na kanyang tinawag, hindi lamang mula sa mga Hudyo, kundi rin naman sa mga Hintil." Ipinakilala din po ni Apostol Pablo ang
kahalagahan ng tunay na iglesia ni Kristo, sapagkat ito po ang inibig ng Panginoong Hesukristo. Pinaghandugan niya ng kanyang buhay, itinalagan niya sa Diyos, at kanyang ililigtas. Matutunghayan po natin yan sa Efeso 5:25 at 23. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa, gaya ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia, inihandog niya ang kanyang buhay para rito. Sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia na kanyang katawan at siyang tagapagligtas nito. Batay naman po sa Gawa 20:28, ang iglesyang pinaghandugan ni Kristo ng kanyang buhay o tinubos niya ng kanyang mahalagang dugo ay ang iglesia ni Kristo. Tiyak na interesado po ang ating mga taga-subaybay, kapatid na Arnel, kung ano po ang dakilang kapalaran na matatamo ng tao kapag ka siya po ay nasakop sa pamamagitan ng katubusan ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Napakapalad po ng mga taong nakinabang sa dugo ng ating Panginoong Hesukristo, sapagkat sila po ang mga napawalang sala at tiyak na maliligtas sa puot ng Diyos na siyang araw ng paglipol sa lahat ng mga taong masama sa araw ng paghuhukom. At yan ay ating matutunghayan sa Roma 5:8-9 ng banal na kasulatan. Ang iglesia sa Jerusalem ang pinakapanganay na lokal. Nagkaroon din ng kongregasyon o lokal ng iglesia sa Galilea, Samaria, at sa buong Palestina. Sa labas nito ay bumangon ang mga kongregasyon ng iglesia sa Galacia, Corinto, Epeso, Filipos, Colosas, Tesalonica, at Roma, bunga ng pangangaral ni Apostol Pablo. Sa Mateo 24:10-11 ay ibinabala po ng ating Panginoong Hesukristo ang magaganap na pagtalikod sa pananampalataya. Pakinggan po ninyo. Maraming tatalikod sa kanilang pananampalataya, mapupuot sa isa't isa at magkakanulo sa isa't isa. Lilitaw ang maraming bulaang propeta at ililigaw ang marami. Ipinagpauna rin po ng mga apostol ang tungkol sa mangyayaring pagtalikod sa tunay na iglesia. Ganito po ang turo ng mga apostol sa 1 Timoteo 4:1 at 3. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikaya at sa mga aral ng mga demonyo na ipinagbabawal ang pag-aasawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamangkati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat ng mga nagsisisampalataya at nangakakaalam ng katotohanan. Ang katuparan ng pagtalikod mula sa tunay na pananampalataya ay malinaw na natala sa mga aklat ng kasaysayan. Sa aklat na The Story of the Christian Church na sinulat ng isang doktor ng dibinidad na si Dr. Jess Lehman Herbert ay isinasalaysay na pagkamatay ng mga apostol, ang iglesia ay naging ibang-iba na kaysa sa iglesia sa panahon ni Apostol Pedro at Pablo. Ito ay nagdanas ng panloob na pagkasira, ng malalang pagsama, ang mabilis at lumalagong pagtalikod. Ayon pa rin sa patotoo ng kasaysayan, ang mga anyo at seremonya ng paganismo ay naging bahagi ng pagsamba ng iglesia. Ang ilan sa mga matatandang kapistahang pagano ay binago lang ang mga pangalan. Ngunit ginawang mga kapistahan ng iglesia. Ang mga imahen ng mga santo at martir na dati wala naman ay sumulpot sa mga simbahan
pinapurihan at sinamba. Ang pagtalikod sa pananampalatayang Kristiyano ay pinatutunayan din ng mananalaysay na si Dr. Henry Haley sa sinulat niyang aklat na binamagatang Haley's Bible Handbook. Ay tiniyak niya na nabago ang uri at kalagayan ng iglesia nang ito sa matindi at lubusang pagtalikod. Sa mga aral na kinatha pagkamatay ng mga apostol na pawang wala sa Biblia at labag pa sa Biblia ay ang mga sumusunod. 110 AD, ikinapit sa iglesia ang pangalang Katolika. 156 AD, ipinag-utos ang pagsamba sa mga imahen at relikya. 215 AD, ipinag-utos ang pag-aantanda ng krus. 285 AD, celibacy, pinagbawalan ang mga pari na mag-asawa. Noong 3rd century, ang pagbibinyag ng sanggol. 325 AD, ipinagbawal ang pagkain ng karne sa mga araw na bawal, abstinence. 325 AD, itinuro na si Kristo ay Diyos. 343 hanggang 420 AD, ang pagtawag ng Father sa pari. 381 AD, itinuro na ang Espiritu Santo ay Diyos din. Noong 4th century, ipinangaral ang kawalang kasalanan ni Maria na ina ni Jesus. Noong 12th century, pangungumpisal sa pari. At noong 1215 AD, ang transubstantiation, itinuturo na literal na nagiging Kristo ang tinapay sa misa. Natupad ang pagtalikod na ibinabala ni Kristo at ng mga apostol. Ang isa po sa mga pangunahing aral o doktrina na tinalikuran po ng iba ay ang katotohan ng mahalaga na lakipan ng gawa ang pananampalataya. Yan po ay nakasulat sa Efeso 2:10. Sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Mga mahal po naming televiewers, kapag pananampalataya lamang ang taglay ng tao, ngunit wala pong kalakip na gawa o pagsunod sa kautusan ng Diyos, ay hindi niya ikaliligtas ang pananampalatayang yon. Yan po ay ayon kay Apostol Santiago, nakasulat po yan sa Santiago 2:14. At upang maging sakdal o ganap ang pananampalataya, kailangan pong may kalakip na gawa, Santiago 2:22. Ang isa pong pangunahing gawa na dapat sundin ay ang kautusan ng ating Panginoong Hesukristo ayon sa turo ni Apostol Pablo sa Galacia 6:2. Utos ng ating Panginoong Hesukristo na ang sino mang ibig maligtas ay pumasok sa loob ng kawan. Kung atin pong babasahin ang kanyang pahayag sa 1:9, ako ang pintuan. Ang sino mang pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay magiging ligtas. Ang tinutukoy po na kawan, batay din sa Biblia, na dapat pong aniban o pasukan, ay ang Iglesia ni Kristo. Yan po ay nakatala sa Gawa 20:28. Kaya ang tunay na Iglesia, ang Iglesia ni Kristo, ay lubhang kailangan po ng tao sa pagtatamo ng kaligtasan. Ayon po kay Apostol Pablo, ang Iglesia ay katawan ni Kristo at si Kristo ang Pangulo nito. Matutunghayan po natin yan sa Kolosas 1:18.
Kaya ang ating Panginoong Hesukristo at ang Iglesia ay isang tao lamang sa paningin ng Diyos. Efeso 2.15. Ito rin po ang dahilan, mga mahal po naming taga-subaybay, kung bakit nagawa ng ating tagapagligtas na si Kristo na panagutan o tubusin ang kanyang Iglesia nang hindi po malalabag ang batas ng Diyos sa pagbabayad ng kasalanan na kung sinong nagkasala ay siyang dapat na mamatay. Matutunghayan natin ang katotohanan yan sa Deuteronomio 24.16. Ang tunay na iglesia ay hindi na po iba kay Kristo. Yayamang ito ay kanyang katawan. Kaya kung ililigtas ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang iglesia na kanyang pinanguguluhan, hindi po niya nalalabag ang batas ng Diyos ukol sa taong nagkasala. Sapagkat tandaan po natin, batay din sa Biblia, si Kristong ulo at ang iglesia na kanyang katawan ay hindi na dalawa, kundi isang taong bago sa harap ng Panginoon Diyos. Kaya hindi po maiiwasan ng tao na gustong maligtas, natuparin ang utos ng Diyos at ng ating Panginoong Hesukristo na maging kaanib sa iglesia na katawan ng ating Panginoong Hesus. Upang maipagpatuloy ang gawain ng Diyos sa pagliligtas sa tao at upang maibalik ang tunay na Iglesia ni Kristo, ay tinupad ng Diyos ang hula na ipinahayag ng kanyang propeta noon pang una. Huwag kang matatakot, ako'y kasama mo. Mula sa dulong silangan hanggang sa kanluran ay titipunin ko kayo at ibabalik sa dating tahanan. Binasa po kanina ang Isaiah 43.5, kapatid na Arnel, na sinabi po ng Panginoon Diyos na titipunin ko kayo at ibabalik sa dating tahanan. Ano po ang ibig sabihin nun, kapatid na Arnel? Batay na rin po sa pahayag at paliwanag ng banal na kasulatan. Kapatid na Matt at mga mahal po naming taga-subaybay, ang tinutukoy na dating tahanan ay ang unang iglesia. Gaya po ng pahayag ni Apostol Pablo, dito po sa Efeso 2.20 at 22. Na mga itinayo sa ibabaw ng saligan ng mga apostol at mga propeta na si Kristo Jesus ang panulukang bato. Sa pamamagitan din niya, kayuman ay itinatayong magkakasama upang maging tahanan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang Espiritu. Ang Iglesia ang tahanan po ng Diyos sa Espiritu na itinayo sa ibabaw ng batong si Kristo. Ibabalik sa dating tahanan, kaya itatayo po uli ang tunay na iglesia. Magsisimula ang pagbabalik na sinasabi sa hula ng kasulatan sa malayong silangan. May sugo na kakasangkapanin ng Diyos para makatawag siya ng mga mananampalatayang babalik sa tunay na Diyos, sa tunay na aral, sa tunay na pagsamba, at sa tunay na pananampalataya. Noong ang Panginoong Hesukristo ay narito pa sa lupa, ay ipinahayag din niya na bukod sa mga kaanib na noon sa Iglesia ni Kristo, ay mayroon pa siyang ibang mga tupa, mga hinirang niya na magmumula sa malayo. At mayroon akong ibang mga tupa na hindi sa kulungang ito. Sila'y kailangan din namang dalhin ko at kanilang diringgin ang aking tili at sila'y magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pasto. Sa aklat ng mga gawa ng mga apostol, 2:38-39, ay ipinahayag po ng mga apostol ang magaganap na pagtawag sa mga taga-malayo na kasama ring pinangakuan na tatanggap ng Espiritu Santo. Sinasampalatayanan po ng Iglesia ni Kristong naglilingkod sa inyo sa palatuntunan ito na ang mga katotohanan ito'y natupad sa pagkasangkapan ng Diyos kay kapatid na Felix Y. Manalo nang kanyang ipangaral ang Iglesia ni Kristo sa Pilipinas, isang bansa na nasa malayong silangan. Nagsimula ang gawain ito noong Hulyo 27, 1914, kaalinsabay po ng unang digmaang pambuong daigdig. Ang
mga aral na itinuro ni kapatid na Felix Manalo ay ang mga aral na itinuro ng Panginoong Hesukristo at ng mga apostol sa iglesia noong unang siglo. I think that the lesson that was more interesting to me was the last messenger, because everything according to history, according to the Bible, the prophecy, I mean, this church has the prophecy, everything that is being taught comes from the Bible. And then what really impressed me was the last messenger. I mean, here, when you started looking at it and then you started reading it, first you hear it and you say, hey, that don't sound right, you know? And then you open up the book and you go to Isaiah, you know, and then you start reading 43 and you think, wow, it's in there. And after reading that, that's when I still didn't really believe it, but then little by little, I got to where I understood it more, and then of course, the more I attended, the more I understood it. Ang pagdating at paglago ng Iglesia ni Cristo sa malayong kanluran ay itinakda ng ating Panginoon Diyos. Mababasa ang mga paunang pahayag niya ukol dito sa banal na kasulatan, dito po sa Isaiah 59:19. Sa gayoy katatakutan nila ang pangalan ng Panginoon mula sa kalunuran, at ang kanyang kaluwalhatian ay mula sa sikatan ng araw, sapagkat siya'y darating na parang bugso ng tubig na pinayaon ng hinga ng Panginoon. Niloob din ng Diyos na makarating ang Iglesia ni Cristo sa iba pang mga bansa. Sa Europa, sa Australia, sa Latin America, sa Asia, at sa iba't iba pang dako. Ang Iglesia ni Cristo na muling bumangon sa Pilipinas ay patuloy na lumalago. Tuloy-tuloy ang pagtatagumpay nito sa iba't ibang larangan ng gawain ng Panginoon. Ang kasalukuyang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo ay si kapatid na Iranio G. Manalo. Thank you.
sumasampalataya ang Iglesia ni Cristo na ang mga tagumpay na ito ay gawa ng Panginoong Diyos, gaya ng isinasaad sa hula. Kaya huwag kang matakot pagkat kasama mo ako. Huwag manghihina ang iyong loob pagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan. Itataas kita sa pamamagitan ng aking matwid na kanang kamay. Marami ang tumanggap at patuloy na tumatanggap sa mga aral ng Biblia na itinuturo ng Iglesia ni Cristo. Marami ang tumanggap ng bautismo sa Iglesia. The most wonderful thing that's come into my life is the fact that I know about the Scripture and that I understand the teachings of God. And I try to bring them into my life, you know, whenever I can. And although I struggle, and we do face persecution, and I sometimes, you know, am required to defend my faith. At the present, I am a head deacon in the Church of Christ. I've been a head deacon for several years, and I would like for my family, meaning my siblings, to also enter the Church of Christ. Kapatid na Arnel, madalas din po nga itanong sa atin, bakit daw po kailangang tanggapin pa ng tao ang tunay na bautismo? Bakit daw po ang isang taong aanib sa Iglesia ni Cristo kailangan pang bautismuhan? Lubhang napakahalaga na tanggapin ng tao ang tunay na bautismo upang maging alagad ng Panginoong Hesukristo, upang mapatawad ang kanyang mga kasalanan, at kamtan ang kaligtasan. Yan ay ating matutunghayan dito sa Marcos 16:15 hanggang 16, pangungusap ng ating Panginoong Hesus. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanglibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At ang mga tumanggap ng tunay na bautismo ay madali po nating makilala sapagkat sila po ay sumanggap o naging sangkap, naging kaanib sa katawan ni Kristo, na ang katawan ni Kristo ay ang iglesia. Mababasa po natin yan sa 1 Corinto 12:13 at Colossians 1:18. Ito rin po ang binabanggit ng mga apostol sa Roma, sa 3-5, na pakikipag-isa sa ating Panginoong Hesukristo. Ipinakita ng Panginoong Hesus ang kahalagahan ng iglesia na kanyang itinatag sa pasimula pa ng panahong Kristiyano, nang sabihin niyang ito'y hindi pananaikan kahit ng kapangyarihan ng kamatayan. Nasa tunay na Iglesia ni Cristo ngayon, kung gayon, ang kaligtasang ipinangako ng Diyos. Dito rin maisasagawa ng tao ang tamang paraan ng paglilingkod sa Diyos. Maraming salamat po, kapatid na Arnel, sa pagbibigay po ninyo sa amin ng panahon. Maraming salamat din po. Maraming salamat din po, mga ginigiliw naming taga-subaybay sa inyong panahon. Patuloy po kami nag-aanyaya sa inyo. Meron po kaming iba't ibang mga latalain. Meron po kaming pasugo, God's message. Sana po ay magkaroon din po kayo ng panahon para basahin yon. Meron din po kaming mga religious program sa radyo. At sana po ay makadalo rin kayo sa mga pagsambang isinasagawa ng Iglesia ni Cristo. Welcome din po kayo sa aming mga Bible studies. Magpatuloy po kayo sa pagsusuri sa relihiyong naglilingkod sa inyo. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos, salamat po ng napakarami sa iyo. Opo. Sa magandang pagkakataon na ipinagkaloob mo sa amin na magamit na kasangkapan ng palatuntunang ito. Opo. Upang makaabot pa sa napakaraming mga tao ang liwanag ng iyong mga banal na salita. Amen. Sinasampalatayanan po namin, Ama,
ito'y dakilang pag-ibig mo sa mga tao. Ayaw mo silang mapahamak. Ang gusto mo'y makasama namin silang lahat sa pagmamana ng kaligtasan na ipinangako mo sa amin. Amen. Panginoong Jesus, pagpalain mo po ang naabot ng mga katotohanan ito. Mabuksan ang kanilang puso at isipan. Makilalang kahalagahan ng iyong iglesia at sama-sama kaming makapaglingkod sa iyo. Amen. Ama, nananalig po kami. Pinagpapala mo rin ang naabot ng mga katotohanan ito. Maghari ang iyong kapayapaan sa lahat ng sambahayan. Salamat sa lahat ng tagumpay na ipinagkaloob mo sa iglesia. Amen. Hinihingi po namin ang panalangin ito sa iyo. Sa pangalan po ng Panginoong Jesus, dakila po naming tagapagligtas. Amen. Amen.